Gusto mo ba magkaroon ng collaboration yung mga estudyante mo at the same time maging interactive din yung online class mo? So for today, meron akong i-introduce sa inyo ng isang learning or teaching platform na pwede mong gamitin for your online class. Hello everyone! Welcome to my channel. This is your ICT Tech Guru. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at hihit ang notification bell para updated ka sa ating mga videos. Now dito po sa aking channel, marami pa po akong mga videos dito na pwede niyong panoorin at paniguradong marami kayong matututunan sa mga videos na yan. So ang gagawin mo lang is mag-sign in ka lang, then magkakaroon ka na ng premium account para ma-access yung platform na yun at pwede mo na magamit sa iyong online class. So stick around para sa ating demonstration. So first na gagawin natin is i-search natin yung myViewBoard. Yun yung gagamitin natin na platform. Ituturo ko din sa inyo. So open lang tayo ng new tab, then type natin myViewBoard. So ayan. Yung first link na makikita nyo, yan, yung nakalagay dyan na myviewboard.com. So, yun yung gagamitin natin. So, click nyo lang yung link na yan. And then, you will be transferred here on the website or webpage ng myviewboard.com. So, mapapansin nyo, dito nakalagay dyan, yung myviewboard, pwede mo siyang gamitin if you want to present. Especially sa classes, sa teaching, kung nagtuturo ka. So, if you want to present, if you want your students to have a collaboration, if you want to manage your teaching well, if you want to teach, so pwede mong gamitin tong myviewboard.com. So hindi lang siya for teaching, pwede mo rin naman siyang gamitin for meeting. Ito yung mga expected na features na pwede mong makita dito sa myviewboard.com. So number one is yung whiteboard. Now, I personally like this whiteboard kasi napaka-powerful niya. Kasi hindi siya yung usual na whiteboard na alam natin. Kasi pag narinig mo, di ba, yung ibang mga apps, meron siya mga whiteboard. Now, this one is different. So, ang daming tool for collaboration na pwede mong ilagay dito sa whiteboard. Pwede kang mag-change ng background, mag-add ng videos, mag-add ng sticky note, and you can see the response ng mga estudyante mo dito sa whiteboard na to. So, this is actually a different whiteboard. Very powerful ng tool na to. So, later, doon sa mga susunod ko pang video, ituturo ko sa inyo yung other features na meron tong si whiteboard. And then, second, ito gustong-gusto ko rin, is yung My Classroom. Ito, favorite ko din siya. Kasi nga, parang yung myViewBoard, pwede mo rin talaga siya magamit for collaboration. So, parang hindi ka lang basta nagpe-present, hindi ka lang basta nagtuturo. So, pwede mo rin i-engage yung mga students mo na parang talaga silang nasa yung typical na classroom. Now, this one, yung My Companion. Now, yung pwede mo rin kasing actually i-download yung mga yung app na to, yung myViewBoard app, dun sa any type of devices. Pwede sa tablet, pwedeng dito sa desktop, pwedeng sa laptop, pwedeng sa cellphone. So, meron tayong companion app na pwede nating instruct sa mga estudyante natin na i-install nila, then magagamit natin. Now, dito, yung My Clips, actually dalawa yan eh. Meron siyang original tapos merong clips din. Kahit dun sa may whiteboard mismo, pwede kang mag-integrate, maglagay ng mga videos na pwede mong panood. Na pwede mong ipanood dun sa mga estudyante mo. So, pwede kang mag-outsource ng mga video from YouTube or meron din namang mga available na mga materials, content dito si myViewBoard. And if you have siguro interactive TV, pwede mong gamitin yung myViewBoard dun sa mga interactive devices like yung mga interactive TV. And then pwede ka rin dito mag-live, pwede mong i-share yung feed dun sa mga different social media accounts like yung Facebook, tapos sa YouTube, pwede ka rin mag-live. And also, pwede ka rin mag-record ng mga lessons mo, ng mga tutorials. So, for your students. So, marami pang features na may encounter dito. Very, for me, sobrang sulit ng pag-sign in mo dito sa myViewBoard.
whiteboard. Kasi lahat ng mga features or lahat ng mga tools na gusto mong gamitin for your online class are present here in myViewBoard. Ayan. So, like this. Ayan. So, in a normal setup, pwedeng mo siyang gamitin. But then, it works best then dun sa ating online class. So, ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano tayo magsa-sign in muna. Okay? So, it's important na mag-sign in muna tayo and have a ViewBoard account para ma-download natin yung mismong platform. So, madali lang naman. So, una, pupunta ka lang dito. So, click mo lang tong sign in. Ayan. So, click mo lang yan. So, wait mo lang mag-load. And then, dito, marami namang option to sign in. Now, para hindi na kayo mahirapan, ang gagawin nyo lang is pwede kayo mag-sign in with your Google account if you have existing one. Pwede namang Microsoft account and then yung Apple account nyo. So, pwede rin naman kayong mag-manual na sign in. But, I would suggest na kung meron naman kayong existing na Google account, so pwede na yun. Okay, so ako, ang gagawin ko is yung Google account. And then, since ayan, madami akong account dito. So, pipiliin ko, let's say for example, this one. So, there. So, ayan na. So, it's very easy. Tapos, you have to answer lang a few questions here. So, ayan. So, I use myViewBoard for education. I am a teacher. So, answer mo lang yan. High school. Philippines. Type mo lang yung P. Ayan. Tapos, pwedeng i-search mo na. Ayan, Philippines. And then, there are about, so let's say for example, mga 600 to 1,000 students. Okay na yan. Tapos, i-check nyo lang tong, i-tick nyo lang tong box na yan. So, check nyo lang yan. And then, finish up. So, ganun lang kadali. So, you can authorize then yung myViewBoard to access yung mga advanced features na meron dun sa may account mo. Like yung Google Drive or yung Google Calendar. Check nyo lang yan. Make sure naka-check siya. And then, kung ayaw nyo naman, pwede nyo siyang skip. So, ako, naka-check yan. Tapos, sign in with Google. Okay, so magka-close siya. So, ang gagawin nyo lang is, babalik lang doon kayo ulit. So, click nyo lang siya, yung account. And then, lalabas siya, ito. Then, scroll it down. Tapos, read nyo lang yan na ito yung mga things na ina-allow nyo doon sa myViewBoard. Tapos, click nyo allow. Ayan. So, nandito na tayo sa ating myViewBoard account. Okay? So, ayan. Mapapansin nyo, ito yung myViewBoard name. Tapos, ito yung email na ginamit ko. So, ayan siya. Okay? So, that's it. Ganun lang kadali. Ganun lang kadali mag-sign in dun sa myViewBoard account. And good news, kapag nag-sign in kayo ngayon, automatically, yung subscription nyo is magiging premium. So, yung lahat yung complete features na meron si myViewBoard, ma-access nyo siya at magagamit nyo siya for your online class. So, ayan. So, this one, ayan, meron kang classroom access, may whiteboard, may wiki, may support request, may community din, tutorials, and then marami pa kayong pwedeng i-access dyan using your premium account. Now, ang next step na gagawin po natin is kailangan natin i-download yung whiteboard. Okay, so dito, ayan, so dito sa ating account, meron kayo dito mga icon na makikita. So dito, throw a whiteboard, share your screen, receive a screen, ito, whiteboard remote, follow me, and then yung download myViewBoard application. So, una natin gagawin is i-download muna natin yung mga application ng ViewBoard. So, click lang natin yan. And then, pumili kayo dito kung ano yung mga application na gusto mong i-download. I suggest you download first yung whiteboard kasi yan yung gagamitin natin for our online class. But then, lahat yan, you can access it for free since meron ka ng premium subscription. So, tuturo ko muna sa inyo kung paano i-download itong whiteboard. Okay, so ayan. And then, click nyo lang kung ano yung device na gamit nyo. Since I'm using Windows, so click ko lang yung Windows. And then,
Yan. Automatically, it will be downloaded. So, dito na siya sa baba. So, wait nyo lang. Mabilis lang naman siya. So, ayan. Tapos na. Na-download na natin yung whiteboard. So, yung next step na gagawin natin is install lang natin yung platform na to. So, click nyo lang siya. Yung download. Then, mag-open na siya automatically. So, dito ilalagay ko lang siya dito. Ayan. And then, click nyo lang next. So, next nyo lang siya. Next. Then, accept. Next. Then, install. So, wait nyo lang mag-install itong myViewBoard. Medyo mabilis naman siya mag-install. So, wait lang. So, marami kayong makikita mga nagpa-pop out ng mga message yun. So, bago lumabas to, so ang gagawin nyo lang is i-click nyo lang yung yes. Then, finally, we're done installing the whiteboard. So, ang gagawin nyo lang is click nyo lang tong finish. Next is, i-open lang natin yung platform natin, yung software natin na whiteboard. So, makikita nyo yan dito sa desktop. So, double-click nyo lang siya. And then, open na natin itong whiteboard. Ayan. So, pag in-open nyo na yung software, ito yung unang-unang makikita nyo. Now, we're not done yet kasi kailangan pa natin i-activate yung software natin. So, actually, wala namang ganong special na gagawin doon sa activation. Ang gagawin lang natin is click lang natin tong activate na yan. Usually, nandito siya sa part na yun. So, move ko lang siya. Click nyo lang yung activate. And then, you have to type in lang yung email address na ginamit mo. So, ako, let's say this one. Wait lang natin. Click mo lang submit. Yeah, software has been registered. Please do not forget to check the verification in your email. So, ang gagawin nyo lang na next step is kailangan pumunta kayo dun sa may email, dun sa may Gmail account na nilagay nyo doon kanina. Then, kailangan nyo lang siya i-confirm. Okay? So, ito na siya. Naka-receive ako automatically ng email. So, ang gagawin lang natin na next is dito, scroll down nyo lang, tapos i-click lang tong activate para ma-activate yung ating software. Click nyo lang activate and then, yeah. So, the software has been activated. So, hope you enjoyed it. So, meaning, you have successfully activated and downloaded the whiteboard. So, ang gagawin mo lang ngayon is i-close muna yung ito. Close lang natin to. And then, yung myViewBoard natin, lahat. Okay? And even this. Okay? Para ma-refresh. Ganun kasi ginagawa ko. Actually, ako lang nag-invento na. So, ayan. So, pag re-open nyo ulit ng software, so, i-ask niya yung inyong email ulit. Okay? And then, yung password. Or, pwedeng i-click nyo na lang yung Gmail account, yung Gmail, yung Google icon here. So, click nyo lang yon. And then, you have to sign in lang. Gamit ulit yung inyong Google account. There. Okay? So, recognize na yung device natin. So, ayan. So, kapag nakita nyo na yung inyong email account dito, so, meaning to say, fully activated na yung inyong platform and ready to go. Pwede nyo na siyang gamitin for your online class. So, that's the end of the part 1 ng video tutorial natin about myViewBoard. And for our next video, ituro ko naman sa inyo yung mga features na makikita nyo dito sa myViewBoard. So, see you on my next video.